348 na mag-aaral mula sa Pamplona National High School nagsipagtapos sa senior high school nitong Martes, March 30. Masaya at emosyonal ang nasabing araw para sa mga graduate, maging sa kanilang mga magulang na matagumpay na nalagpasan ng mga pagsubok sa kanilang pag-aaral, lalo na sa mga hamon na dulot ng limitadong resources, pagod sa araw-araw na pagpasok at mga personal na sakripisyo. Sa parehong araw, ginanap din ang investiture ceremony para sa mga deserving graduate students bilang pagkilala sa kanilang sipag, tiyaga at walang humpay na pagsikap sa loob ng ilang taon. Sa nasabing aktibidad, naging panauhing pangdangal si Camarines Sur 2nd District Representative Congressman Luigi Villafuerte na nagbigay ng mensahe ng pag-asa at inspirasyon para sa mga nagsipagtapos ngayong 2026. Sa kanyang talumpati, binigyang diin ni Congressman Villafuerte na hindi kailangang maging magaling kaagad dahil lahat ay natututunan. Ani ang mas mahalaga ay ang pagiging handang matuto, magporsige at magsakripisyo para sa mas maayos na kinabukasan. Dagdag pa niya, hindi madali ang pagpasok sa panibagong yugto ng buhay at kadalasan ay may kasamang takot at pag-aalinlangan. Subalit binigyang diin niya na ang mga pagsubok na ito ang huhubog sa katatagan ng isang tao at nagsisilbing hakbang patungo sa tagumpay. And I truly believe that if you continue to be 1% better, one day, people will say, ang galing naman yan. Pero, ang hindi nila nakita, ilang beses kayong natakot, pero tinuloy nyo pa rin. Yung ilang beses kayong bumagsak, pero bumangon pa rin kayo. And that is what will create a better life for all of you. So ngayon, ang huling kong mensahe para sa class 2026, nag-uumpisa pa lang po ang istorya nyo sa buhay. Nakakatakot yon pero exciting po yon. Dahil ultimately, you will decide the journey in your life. You will create the story of your life. You are the authors of your life. And I'm very excited to see the chapters in your life that you will create that will impact yourselves, your family, and your community as a whole. And as your congressman, I'm so very proud of all of the things that you've done, all of the things you have achieved, but I am more proud of what you is to come. So ngayon, ang gusto ko pong sabihin sa inyo lahat, hindi niyo po kailangan maging perfect ngayon. You do not need to be the perfect, you do not need to be the best. You just need to keep moving forward, you just need to be 1% better. Regine Boy, CSN.